Pwede kasi wala silang kalaban. Wala na lang kayo kakampihan. Ano na lang. Bawas both side na lang kayo. Level lang coach ha. Level lang coach. Wala naman coach. No coaching. Siyempre, pass ko. Chin. Ano, papasok ka lang sa finals. Bakit tabaan din lang kayo? Bakit talalang kampiyan? Wala. Quiet. Ikaw! Shout! Sige, team. Mahabang kamay na ano din. Yun! Iyabi ka tayo. Ah, meron pa pala kanyan. Mag-final siya pa.